Ano itong mga isa yung maliliit? Ano po ito? Batitor. Batitor daw po. Oo. Sarap yan. Tapos po, bulig. Bulig. Yung tawag doon pag lumaki, kuhan. Ah, masarap, no? Sarap, mag-video tayo. Ano? Kuhan kasi i-upload natin to. Malay mo, magkusurandahan tayo ng Amerikano, di maganda. Wag po yan i-upload. Oo. Sisikat tayo, magiging mga artista tayo. Oo. Ha? Ikita tayo dito, nagluluto, Oo. Yeah, boy. Ang pangalan mo? Buti po. Okay. Ikaw na eh. Bambam po. Bambam. Ang lalaki yun ah. Kakuha ng bumbong. Ayan malapit na yung prito Lakas-lakas para mag-crunch. Ayun na, kinukuha ng hangin eh. Nakadikit eh. So, naras-ay na sila mga Luto na ba? baka gusto mo. Di pa tayo luto yan eh. Oh. Aray! Kagagod mo na. Ayan, ito. Oh. Hindi ka magulong. Ito na. Hindi pa. Wala pa. Ang tilapia pala dyan, magaganda, masarap. Oh, masarap to. Matakot sa kuhan, sa mantika. Yan. Damihan na natin sayang yung kuhan. Mantika, ayan. Liliit lang naman yan, oh. Oh, buhay pa ba yan? Diba? Oh. Ayan, si Bambam, oh, maganda, oh. Oh. Ilang taon ka na, Bambam? 13 po. 13, grade 9. Grade 8 po. Grade 8. Yung nag-uusok na. Ayan, tikman na natin yung luto kung masarap na. Ayan, oh, inula. Masarap yan. Lagyan natin ng konting asin. Ayan, diba? Masarap. Ayan, mga busing eh, Ayan, sarap. Ano? Saan ba galing ang tubig na yun? Mineral po yan. Mineral? Kala ko hindi mineral. So, lagay na natin itong sili para... Kumakain na ba kayo ng sili? Opo. Oo? Konti lang po. Ang sakit. Sarap yan. Hilingan. Ano? Ano nangyari? Hayaan mo muna. Nadikit yan eh. Pag patutong-tutungin mo para hindi dumikit. Problema dito kung matigas tong manok. Ulam natin yan mamaya. Ito ka pa oh. Daming ulam oh. Ba? Sakit sa ama po? Kain na. Ito ka na lang. Lagyan mo ng konti no. Dagdagan natin sabaw para
pagbaliktad niyan, ganyan lang oh. Ah, diba? Pahirapan mo sarili mo. Oh, ayan. Diba? Ayan, prito. Luto na. Oh, diba? Dahil na nabutin siya mo. Saan? Saan? Kapag-atwit? Yan. Muna, ilahat mo na, Bam? Alin? Ayan, ano? Siyempre dito. Hindi nakasya. Yan. Sarap. Ano, luto na ba? Yan. Utong na oh. Tanggalin mo yung kuwan na yan, yung tubig, lahat mo na yan. Ay, ito po. Katanang ko. Yan. Ba? Nasaan na yung kuwan? Ay, ito po. Ah. May tubig. Yan. May buhay pala, no? Nakakuhan pa pala, oh. Yan. Pagkain din naluto yan, eh. Wala na. Ba? Nilagyan mo bang asin yan? Opo. Oo. Eh, ito kayang luto ko kung okay na kaya to. Dito may kainin. Galit ka. Dito. Iwan ko lang itong baboy. Ay, manok. Luto na yan. Half cook na lang. Diba? Meron pa nga dito eh. Kaso lang baka umalat na eh. Na! Sakto na ilagay mo ito. Ang hakasama. Delicious na. Ayan. Ubos ko na yan. Para masarap. Masarap po ba kami luto? Oo. Tikman mo yung mabaya. Oo. Sarap yan. Diba? Oo. Mag-artista tayo eh. Diba? Luto na yan. Pwede na. Gusto mo, kakain na tayo. Anong lasa nito? Masarap po. Masarap mo. Eh? Bambam? Ano, bombom? Luto na yan. Kanino tong kaldero? Sa inyo? Hindi ka sa atin? Sa akin ngayon? Sa inyo yan. Yan, may kaldero sila dyan eh. Itong kawali sa kanila. Ba? O, ano? O, mga boss, mamamaalam na kami. Kakain na daw. Masarap din yan. O, Bambam, paalam na, Bambam. Bum, bum.